Hello everyone! Welcome to our channel, Wiken Konek. I'm Bluey, your instructor for today. Char! So, kitang-kita nyo naman, umpisa pa lang, hindi ko na alam kung tamang squat ang ginagawa ko. I've been doing this for a month now, pero tuhod lang ang sumakit sa akin. Kaya feeling ko mali talaga yung position ko sa pag-squat. Please let me know kung paano yung tama. Doon sa first part ng video na to, mga 5 minutes dito, ang ginagawa ko dyan ay Tabata Workout. Doon sa mga hindi nakakaalam sa Tabata Workout, 20 seconds siya na intense or high intensity na workout, tapos meron lang siyang 10 seconds na rest. So ganun lang siya, repeat lang, 20 seconds, then 10 seconds, 20, 10. So mga 5 or 10 minutes lang ng Tabata, ano na ako, sobrang nakakahingal na siya. So ginagawa ko siya twice a week. Kasi hindi naman siya pwedeng araw-araw gawin. Kasi nga, ano siya, mahirap siyang gawin. As in, parang hingal talaga. So, yan. Ang ginagawa ko dyan ay high knee. Pero, ewan ko kung na-achieve naman yung high. Basta tumatalo na lang ako. And by the way, welcome sa aming rooftop na makalat na pinilit lang namin magka-space para sa video na ito. So please mag-like kayo dyan kasi sayang ang effort at meron pa ako sa gilid na panlinis. Diba? May mga botelya pa doon. So ito, ang ginagawa ko naman dyan ay spider crawl sa pagkakaalam ko, sa pagkakatanda ko. And, ayun ang aking laptop sa kaliwa. Direct sunlight na siya. So, good luck, laptop. Ito, yung ginagawa ko, nakalimutan ko yung tawag, pero grabe, ang sakit niya sa tiyan. Tsaka, oo, masakit siya sa tiyan. Tapos, hindi ko maibaba. Yung tunay niyan, bumababa pa talaga ng onte. Pero yun, hanggang doon lang ako sa mataas. Tapos ito, ang tawag dito ay nakalimutan ko na rin. Kayo na lang din ang mag-google. Nyek, pagod na rin kagad. Anyway. O ito, alam nyo na yan. Parang ano siya, crunch. May crunch something yung tawag sa exercise na yan. And, siguro naman, lahat naman may alam dyan. Tapos, ayan, nag-squat na naman ako ng squat with leg something. Diba, mali yung squat ko. Dapat mas baba pa. Tapos, ngayon wala kasi siya napanood-udit. And yung chan ko, pasensya na, nag-jiggle yung tawa ko doon. Ano ba? Para siyang pangtiranggas. Sana yung laki ng chan ko napunta na lang sa puwet. Ano ba yan? Minsan, alam nyo guys, may mga desisyon sa buhay na dapat iniisip mabuti, katulad ng paglabas ng video na to. Ayan o. Yung tiyan ko. Oh, nag-smile pa ako. Feeling positive talaga ako dyan. Pero in fairness din naman, kaya ko rin siya pinapakita at kinakapalan ko na yung mukha dito. Kasi lahat naman, di ba, nagsisimula sa malulusog like me. So, siguro sana 1 year from now, kapag napagpatuloy-tuloy ko to, ano na ako, mas firm na yung katawan ko, mas fit na siya, yan. So, grabe talaga yung kalawlawan ng tiyan ko. Ano ba yan? Pero alam nyo, feeling ko dito sa angle na to, yung legs ko medyo mukhang sexy na. Medyo lang ha, wag nyo nang kontrahin. Tapos yung pet ko, ay, yung pet kong wale. Proud na proud pa man din ako. Sabi ko, nagkakapwet na ako. Pero nung tinitingnan ko ngayon, Diyos ko, wala pa rin pala. So, ang ginagawa ko lang, naglalaan ako ng 20 minutes. Oh my God, yung pet ko. Gusmot na gusmot, Lord. Ano ba yan? So, yun na nga. Balik tayo. So, ginagawa ko, naglalaan ako ng 20 minutes ng buhay ko sa pag-exercise ngayon. Hinahanap-hanap na siya ng katawan ko kasi feeling guilty ako kapag hindi ako nakapag-exercise or something. Kaya, kahit hindi siya alam niyo yung high intensity, minsan kapag pagod na ako, maggagawa lang ako ng mga low impact na exercise. Para makip lang yung momentum na nag-e-exercise ako, diba? Para hindi tama din. So far, mga ginagawa ko na siya mga mahigit 1 month na rin. Tapos, pumayat ba ako? Hindi. Nabawasan ba yung timbang ko? Hindi. Pero napansin ko lang ng onte, medyo, at saka napansin din ng asawa ko, nagkakaroon ako ng puwet. Hindi lang halata dyan, pero promise, nagkakaroon ako ng puwet na ng unti. Tapos, ano pang napapansin mo, babe? Ayun, nagkakaroon ka na ng konting separation sa hita mo. Tapos, napapagalang mo na yung puwet mo, namumugong mo siya pataas. Mas napapagalang mo na yung muscle. Dati, kahit gawin mo yun, walang pangyayari. Extended lang. Tapos, kung napapansin mo dyan, sabay mo mong yan. Pag naka-strict ka, wala na special build. Parang may korte na siya na hindi parang coconut. Talaga? Oo. Tapos pag yung mga muscle mo sa hita, sa bindi mo, tsaka sa braso mo, ano na, medyo matigas-tigas na rin. So, keep it going. Yeah. O, ayan ha. Galing sa aking my loves. Ang aking baby. Ang next exercise ay Kegel exercises. So, ayan, nagsasama talaga ako ng mga ganyang klaseng exercise kasi maganda siya sa blood circulation ng vagina at ng pelvic floor. So, if you're active sa, you know, sa gabi, maganda siyang gawin. Pampatiba yan, char! Yan, itong exercise na to, nakaangalay din yan, as in. Pero, kumpara naman dun sa mga nagtatatalon, mas bet ko na rin gawin to kasi yung mga squat jumps, yung burpees track, yung mga ganon. Yun talaga iba yung hingal at pagod mo dun. And we're almost done sa ating exercises na pinaggagawa. Sana nag-enjoy kayo. And try nyo din. Kung beginner kayo, try nyo talaga mag-start sa low-impact exercises. Then, mag-start kayo sa workout for beginners. Tapos, once a week, singit-singitan nyo ng high intensity. Yun, ganun-ganun lang ako nagpapaikot-ikot. Kasi, 1 month pa lang naman ako, magto 2 months pa lang naman ako nag-exercise. Tapos 20 minutes lang siya. Sinusobrang ko lang, sinisingit ko lang talaga sa time ko. Ay, nag-issues ako ng taba. Basta yun, itry nyo lang. Huwag kayong tama din kasi yung benefit naman na makukuha nyo sa pag-exercise, sobrang rewarding yan. May nagsalita sa guild ko. Sobrang rewarding naman talaga siya. Kasi kahit hindi nyo naman makita kagad yung result sa physical appearance mo. Pero yung pakiramdam, iba talaga. Tapos yung glow ng mukha nyo. Mas madalas na akong nasasabihan ng asawa ko ng sobrang ganda ko. Char! Diba, baby? Ayun. Na minsan, tumititig siya sa akin. Sabi niya, parang kumaganda ka. O, diba? Di ko alam kung inuuto niya ako para magpatuloy ako. Pero kinikilig naman ako. So, push lang, di ba? Mahirap lang talaga siya, tapos lagkitan, lalo na kapag mainit. Pero, laban lang. Tsaka huwag kayong madi-discourage na hindi kagad nababawasan yung timbang nyo. Kasi, syempre, di ba yung taba, pagka natunaw siya, lalabas na yung muscle. Napoform na yung muscle nun. Kaya kahit hindi na bago yung timbang nyo, baka naman pag sinukat nyo din yung sarili nyo, dun nagbago. And gusto kong i-shoutout ang aking team Wiken kasi meron kaming event for today which is We Can Be Fit and Healthy. Salamat sa mga nag-participate and salamat sa ating mga butihing sponsors. Napakayayaman po nila. Ililink ko sa baba ang kanilang YouTube channel. Please check them out. Magaganda din yung content nila. So, I'm very blessed na part sila ng aking YouTube career. So, that's it. See you sa aking next video. And smash that like button. Bye!